pinalapit sa akin ng mama ko. Kahit kailan hindi niya ako tinuring bilang anak. Iba ang pagtrato ni mama sa akin kumpara sa turing ng ibang magulang sa mga anak nila. Ang ibang nanay binibilhan ng anak nila ng makukulay na bestida. Habang sa akin, ang pinakaluma at pinakapatay ang binibigay. Pinay! Ilang beses ka ba kailangan sabihin na magsuot ka lagi ng jacket? Hindi ka ba nahihiya? Hindi maganda ang katawan mo. Walang gustong makakita niyan. Dapat lagi mong tinatago. Gusto ko sanang maging malapit sa kanya. Pero siya mismo ang tumutulak sa akin palayo. Ni gawaing bahay, hindi niya pinapagawa sa akin. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Ano pa naman yung tinay? Mama, sorry po. Nilinisin ko po. Hindi. Akin na nga yan. Marunong ka pa kasi. Ayaw din nasa bahay ako. Alam mo naman kung saan ko at aking sinasabi. Balis ka na nga sa panahon ko. Wala ka namang naitutulong. Pinipilit niya akong kumain ng higit sa kaya ng tiyan ko. Lahat ng ulam ibibigay niya sa akin para lang lumaki ang katawan ko. Pero mama, busog na po ako. Hindi ko na po kaya. Ang utang na loob. Magpasalamat ka pinapakain kita. Hindi po ba natin titiran si papa? Huwag mo nang asahan na dadating pa yun. Hating gabi, siya umuwi. Kumakain kami. Ubusin mo yan. Inay, kapag sinuka mo yan, papakainin kita ng mas maraming bukas ng umaga. Kahit sarili kong katawan, hindi ko mapapakain. Hanggat nandyan si Mama, hindi ako magiging maganda. Lambot at makintab ang buhok ko. Pero hindi ako pinapayagang pahabain ito. Tuwing napapansin niyang humahaba ang buhok ko, siya mismo ang gugupit dito. Magulo at walang korte. Gamit ang mabigat niyang kamay. Mahaba ang buhok ni Mama pero hindi kasing kintab tulad ng akin. Ayaw niyang maging maganda at presentable ang itsura ko. Naliinggit siya sa akin. Ayan. At sa susunod na pahabain mo yung buhok mo, kakalbuhin kita. O nga pala, linisin mo yan ha.
Nainggit siya sa akin dahil mas binibigyan ako ng atensyon ni Papa kaysa sa kanya. Tuwing makikita ni Papa ang pagmamaltrato sa akin, palagi niya akong pinagtatanggol. Siya lang ang kakampi ko. Tinay, pumunta ka na sa kwarto mo. Ngayon na. Pero mama... Labayaan mo na siya. Minsan na nga lang kami magkasama eh. Eh kung gamitin mo kaya ang oras na tinatambay mo dito para makapaghanap ng trabaho, no? Eh palagi na nga ako wala sa bahay, kakahanap ng trabaho eh. Tsaka ayaw niyo pumunta sa kwarto niya, di ba? Ba't ba ganyan ka sa anak natin? Tinay, pumunta ka na sa kwarto mo. Ngayon na. Kundi sa labas ka matutulog mamayang gabi. Putang ina, gusto mo talaga masaktan? Ha? Tinay, ngayon na! Bakit ba ganyan sa anak natin? Bakit mo ba siya nilalayo sa akin? Kung meron dapat siyang layon, ikaw yun eh. Eh kung kalbuhin mo siya, dapat na ipakulong ka na, di ba? Aba! Ako pa yung makukulong, ha? Kung alam lang ng lahat, ang kademonyo ang ginagawa mo! Dumating ang panahon ng pagdadalaga ko. Nagsimula nang magkaroon ng kurba ang katawan ko. Lumapad ang bewang ko. At lumaki ang dibdib ko. At si Mama, ang salbahing si Mama. Hindi ako hinahayaang maging malaya. Lagi na lang bawal. Bawal kumanta, bawal sumayaw, bawal mag-makeup, bawal magsuklay, bawal maging masaya. Isa siyang aswang na puno ng galit ang puso. Ayaw sa akin ng mama ko. At ayaw ko rin sa kanya. Habang tinitingnan ko sa salamin ang babaeng ito, nakita ko ang irregular na gupit ng aking buhok, ang katawang lumobo sa pagkaing pinupuwersa sa akin, ang mabahong damit na tumatalukbong sa pagkatao ko at ang mga matang sawang-sawa ng lumuha. Naisip ko, hindi ako magiging masaya hanggat buhay si Mama. Anak! Happy birthday! Wala ka bang hiya? Asa na yung jacket mo? Tinatago mo ba? Ha? Tinay, asan na? Ma'am, maguluhin yung gamit ko! Nanay mo ko, pinilan kita ng cake? Wala ka bang hiya? Sagutin mo ko. Ano? Wala kang sasabihin, ha? Sa lamang ang naramdaman ko noong sumayad ang patalim sa balat ni Mama. Nung nakita ko ang pagtanak ng dugo sa bestida. Ginawa. Kaya ginawa ko ulit. At ulit. At ulit. Sa tiyan. Sa braso. Sa dibdib. Sa puso. Kahit saan, sa buong katawan, at ang sandaling huminto ang hininga niya, alam kong tunay na ako makakahinga ng maluwag. Maari na ako maging malaya. Maari na ako maging masaya.
Wala na yung mama mo, Tinay. Mapahaba mo na yung buhok mo. Masusuot mo na yung gusto mong mga damit. At natatabihan mo na ako.